Okay, so what's up mga katravs? So magandang gabi sa inyo. So yun na nga, yan po nakaganito kasi kakatapos ko lang ma-swab. So nandito tayo ngayon sa quarantine area ko. So yan, dito sa sarili kong cubicle, no? So yun na nga, so hindi tayo makapag-vlog ngayon. I mean, hindi ako nakapag-vlog ng mga about sa motor. So ang gagawin ko ngayon ito. So welcome to my crib. Yeah. So ito na nga ba, dito ako nakakulong. So yun na nga, going back, naswab tayo nung Monday. So naghintay kami ng result. I mean, naghintay ako ng result na 3 to 5 days. So dumating agad siya kahapon. Yung result ko ay negative. So good tayo lang. So yun na nga, kailangan ko nga talaga maglinis muna ngayon kasi anytime baka ma-release na rin ako. So ito nga pala yung mga gamit. So ito na nga, meron na tayong dala dito na syempre 3 to 5 days nating gamit. Tapos ito ba, 3 days nating gamit, tubigan natin, mga kailangan nating galin dito. Yan, meron ako mga snacks dito. Meron ako dito mga fruits. Syempre meron ako mga saging. So kailangan natin yung saging yan kasi hindi tayo naglalabas-labas dito. So kailangan meron tayong pang sa potassium natin. Syempre meron tayong mga dalang deodorant. Yun, lotion, syempre malamig dito, baka matuyo yung balat natin, kailangan na i-moist. Meron tayong mga dalang cupcake, snacks, syempre may mga wipes, cotton buds. So sasalansan ko yun lahat mamaya, ayusin ko. Meron tayo ng unan, kumot, saka syempre timba para kung sakali maglaba tayo. Yan. So ito mga to, simula breakfast, lunch, dinner. Yan. Hindi ko pala itapon. So nilinis muna tayo ngayon para malinis na tong cubicle ko, para may bumisita dito hindi man mukhang tugi. So let's do this. So yun na. So yun na nga na mga katavs. Tapos na ako maglinis. So kita nyo naman. Okay na. Wala masyadong kalat. Clear na ulit.
clear na ulit yung lugar natin. So wala na akong kung sasabihin pa. So sa lahat ng mga kasama natin dyan outside, so lagi dapat yung mag-wear ng mask and iwas-iwas kayo sa mga taong alam nyong may sakit. So pag napos na itong pandemic na to, makapag-vacation tayo. Magra-ride ako ngayon sa Mindoro. Mag-Mindoro trip ako. So hopefully matuloy ko yun. So shoutout nga muna pala kila DECKIEBOI, BLACKSTONE, BLOODSEEKER, Moto TV. Siyempre sa sarili ko, Dailytravs MOTOVLOG. Stay safe always.